nagsabing nawawala yung globe. Tangin ng globe kayo. Welcome to Iyan, Pinay! maikling short ride tayo ngayon. So kasama natin si Chris. Ikutan tayo ng Quezon City. Daan tayo siguro ng circle ngayon. Check natin kung ano yung mga nagbago after ng lockdown. Kaya tara! Dito na tayo sa dulo ng elliptical road. Ay, hindi pala elliptical road, dulo ng Commonwealth. So may bunga dyan yung elliptical road. Tapos nakaharangan eh. Doon na sa may bungad yung yung circle. Kung saan nakalibing si President Quezon. Check natin kung ano makikita natin mamaya. Dami mga tao, tsaka mga bata. Hindi kayong bike dito. Pwede naman siguro. Daming tao. Tiranggulan nila yung mga signage dito. Mga i-renovate itong circle Doon tayo sa circle. Ang daming tao. Full pack yung weekend na to. Grabe, full pack. Ang daming tao. Namiss na mga tao yung lumabas. Dami na mamasyal dito. Nakakailam. Magpapasko pa naman kasi, no? Kasi yung mga bata pinayagan na lumabas. Nako. Parang ang hirap mag social distancing dito. Wala, may concert pa. Namumulema, hindi mo alam ang regalong ibibigay. Ngayon kay hirap na itong ating buhay. Ngayon pa kayang Caroline, ang Noche Buena. Kung tayo naman ay kapos at wala ng pera. Habang kaya sa rinang Pasko. Bukas kaya yung museum. Kaso mukhang hindi. Daming tao dun sa kabila Dito sa part na to, parang dito sila nagja-jogging. May parang inner circle. Dito ka lang! Nay magari. Saan ba ako huling nagpunta ng circle? Tagal-tagal na rin pala. Yung circle sa kabila I mean yung libingan ni President Quezon. Tsaka dyan din yung museum niya. Hindi ako sure kung naka-open yung museum ngayon. Pero bago magka-pandemic, bukas yan hanggang alas 5.
pa lang ba? 4:20. Hindi, 4:40 pala. 20 minutes pa. Wala din palang gana makikita dito. Bukod sa maraming tao. Wait natin, sila mama. May monument na Nagtag sa tao, no? Oo nga eh, nakakailang. Parang luneta na yung dating dito. Ay, sarado pa yung ano, yung museum. Ito yung museum sa harap, oh. Taas din tong ano, ah. Ba't sila kami ni Chris? Hanap lang kami buko. Hirap mag-enjoy dito, nakakailang. Daming tao. Na nga. Nabitin kami ni Chris. So, punta kami ng MOA ngayon. Tamang ikot lang. Hanggang alas 5 nga lang pala yung circle. Nung ano sa ba? Sakto alas 5, nagpapalabas na sila ngayon. So, base dun sa pagkakarinig ko sa guard, hanggang 5 AM to 5 PM bukas yung circle. Pero parang di ko nire-recommend pumunta kayo eh. Napakadami tao, saka nakakailang pag nandun ka sa loob. So, dito tayo ngayon sa entrance ba tawag dito? Papasok ng Quezon. Tapos sa gilid natin yung wildlife. Hindi pa rin nagpapasok yan ngayon. Kailangan fully vaccinated ka. First dose pa lang tayo. O nga pala, shout out kay Sir Jerome Osabel, saka kay Sir Mark Orozco ng Romos SM Fairview. Nakabili tayo ng mga panalong gadgets sa kanila kahapon. So shout out sa inyo. Saka kay Richie Mail Jabonillo, belated happy birthday sa'yo. Woo! Kita-kits sa ride, guys. So ito yung entrance ng wildlife. Hanapin natin yung globo. Wala daw eh. Imbestigahan natin. So tara. Ang ganda ng daan, oh. Oh, alam mo kung bakit maluwag to? Gamit na kasi. Huwag kang bastos! Yung ba yun? Oo. Sabi ko sa'yo, lahat ng bagay na gamit lumuluwag. Luwag nyo? Oo. Luwag yun? Oo, ilang lanes to, oh. Dami, kasi may ilaw na ako, hindi ko napapasin ko. Parang ngayon lang ata ito eh. Ganda, oh, puti lahat. Tapos kanina, yung mga jeep, pag magsasakay sila ng mga pasahero, hindi sila nagkakaroon sa mismong bike lane. Humihinto sila dun sa lane nila, tapos dun sila nagsasakay. Kaya maganda yung bike lane kanina, hindi ganong hirap kapag may pasahero. Galing. Ewan ko. Okay, dito sa may kanan natin, ito na yung kaya Butchers. Marami-rami nagsisip pa ngayong linggo, ah. Mga nakapila po. Diretso tayo. Tara, Chris. Tara. So, daming
Nasa labas oh. Manila City Hall. Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, baby. Come alive. Loving you like we're dancing in moonlight. Wanna waste our time in the moonlight. Light me up all night. So yun, sarado pa nga. O baka late na kami pumunta. Sarado yung Rizal Port no? Dito sa kanan ko yung kabilang part ng ano, National Museum. Nakatakot oh. Patay yung mga ilaw. Sa kabila yung ano, Manila Doctors Hospital. Yung pala dito sa part ng MOA. Yung pala, part ng MOA tuloy. Part ng Luneta. Nagpapasok sila. Kaso ang haba ng pila oh. Parang PBB ata yan eh. Hindi ata sa MOA, sa ano yan eh, sa Luneta eh. Teka Chris, tara na. Baka mamaya ma-discover tayo ni Kuya dyan eh. Paano masabi? Grabe haba ng pila oh. It's the coldest hand that run down this land where the ocean lands. Okay, nandito tayo ngayon sa seaside. Tabing dagat. Kaya tinawag siyang seaside kasi tabing dagat. Tabing dagat. Gago! Dito tayo sa ngayon. Naganda ba? Naganda ba? Halos parang normal na dito. Ang dami ng tao. Shout out. Nakita ka ba? Shout out ba sir? May shout out ka? Shoutout ako. Shoutout sa Angas Bikers ng Ano? Caloocan. Taga Caloocan ka sir? Saan ka sa Caloocan? Yan ang po sa Bagong Barrio. Ha? Bagong Barrio. Bagong barrio. Sa kabilang Caloocan. Sa Caloocan din ako eh. Sa ano naman ako, Kamarin. Sticker ka boss. Pero naman, syempre. So, meron tayong ano, may nagpapa-shoutout. Ano pangalan mo sir? Jeric Laguna. Jeric. So, taga Caloocan siya. Sir, ikaw sir? Shoutout sa Angas Bikers. Angas Bikers. So, bigyan natin siyang sticker. Sakto may dala tayo. Yan na kami boss. Olse. Dami ba? Mukhang marami ah. Dito lang. Pero, sir, may shoutout ka ba sir? Share! Hey, shoutout sa ano, Ignacio Ompadu! Oh, shoutout yun. Ignacio! YouTube channel! Ano sir? Yan sir, biyahe na rin. Auto-subscribe! Mamaya pag-uwi! Ngayon na, gagawin na! Shoutout muna! Shoutout muna! Shoutout sa girlfriend ko! Ang pangalan mo sir? Shoutout sa jowa ko! Wala pala! Wala ka nun! Naghanap ako dito! Biyahe na rin! Okay! Biyahe na rin! Okay! Muna! Shoutout sa biyahe na rin! Shoutout sa'yo! Shoutout sa kapitbahay namin! Okay, this is kay Padilla! Shoutout kay biyahe ni Ren! Shoutout sa nanay ko! Biyahe ni Ren! Shoutout kay Ate Mane! Shoutout kay Ate Bikam! Shoutout kay Tanir! Tanir! Biyahe na rin! Shoutout! So, naharang kami dun sa gilid. May nagpapa-shoutout. So, mga taga Caloocan daw sila. Taga Bagong Barrio. Daming bikers dito oh. Huh? Alam mo ba lahat ng bikers dito nakabike? Oo nga. Nakabike. Dami oh. Shout out. Boss, shoutout sa mama ko yan. Dito na sa TV. Dito na ako sa MOA. Ay, meron ba? Shoutout sa kuya ko, doon nagpaalam, no? Yung globe, hindi ninakaw. Dito pa rin. So, yun din yung pupuntahan namin eh. Hinahanap namin yung globe.
Ah, mag-vlog kayo dun? Hindi, dadalo. Uy, nakarami ka na. Bibenta niya yan, kuya. Bibenta niya. Sa labas. Oy, Anong vlog mo, kuya? Gaya niya rin. Shoutout, biyahe niya rin. Facebook kayo? YouTube yan. YouTube. Subscribe, biyahe niyo rin. Salamat. Yo, what's up? Yo, tingin sa kuya. Bibili ko sa kuya. Bibili ko sa kuya. Shoutout, di na nakaw yung globe. Hindi na nakaw yung globe. Ay, yung smart. Smart pinalit. Smart na nalito. Saka ikot niyan ngayon. Doon, magano kami ka. Nahanap namin yung biyahe na rin. Ay, nahanap niya ba? Shoutout, shoutout. Thank you po. Okay, ingat. So, punta tayo dun sa ano ngayon. Sa ano? Mall of ano? Mall of Ay ba to? MOA of Ay ba to? Mall of Asia Ay? Ay ba yung term dito? Pila pa yata tayo. Ay, yung ano, yung Ay? Ay po tayo dun. Kung ano, haba ng pila. Kung ano, pila to. Oh, pala dito kami kumain. Marami rin kainan dito. Nagutom muli ako Chris, parang nagutom muli ako. Daming pagkain dito daming kainan pala. Sa 4 season, ano, mura lang yata dyan, 700. Pero 4 season? Nako, yan. yung season 1 di pa natin tapos eh. Oo nga eh. Hindi tapat muna. Ay, picture tayo dito Ang maganda dito. I'll push you back towards the land and sea. They're going down for love, and love is free. Stick with me and I will guarantee. So, hindi tayo lalabas sa exit. Kaya pwede lumabas sa exit? Kaya pwede lumabas sa exit? Pwede. Yun. Pwede bang mag-enter sa exit? Sige nga, subukan. Matik. Salamat, sir. So, iikot na tayo. Sir, nandiyan pa ba yung globe? Yung globe? Oo. Sarap eh. Diyan, sarap. Andiyan ba ba? Di ba pinalitan ng smart? But smart 5G experience. Ano yun? Po? Talking text na. Okay, so check natin yung globe. Chris, tara na. Baka mamaya smart na yung globe eh. Daming tao, grabe. Blockbuster. Inuulit ko po. So yun na. Marami rin pang tao dito sa MOA. Parang yung sa circle kanina. Wala, open na talaga yung ano. Yung economy. Hindi na nagpapasok kanina, sabi ng guard, dahil full capacity na raw yung loob. So ang sabi, base sa pagkarinig ko dun sa guard, alas 6 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi open yung seaside sa MOA. Kaso ang problema, pag nag full capacity na naman sila, wala, magsasara na naman. Parang nangyari ngayon, hindi na sila nagpapasok. Pero pwede pa naman pumasok ng mall. Doon lang talaga sa seaside. Sino ba nagsabing nawawala yung globe? Ayun yung globe oh. Kita-kita sa harap. Ayun yung globe oh. Oh, yung globe oh, yung globe. Hindi pa rin siya napapalitan. Hindi pa siya smart, globe pa siya, globe. Ano nangyari dun sa viral na yun? Ano, buhay na buhay yung globe. Baka naman nag-brownout lang kagabi, kaya di nila nakita. Di ba? Baka brownout lang yun. Ano, notice oh, red notice oh, nakalagay oh. Ang gagaling ng mga pulis dito, no? Naimbestigahan agad.
Tapos na ibalik yung ano. Ano, Chris? Nag-trip? Hindi ko napanood. Nabasa ko lang. Loko yun ah. Napalitaan ko na lang talaga yung mga picture na eh. Di confirm guys. Hindi nawawala yung globe. Well, I gave you all my love and I gave you all my trust and I gave you everything that you need. So yun na. Anong oras na? 11 na. Sabi namin short ride lang. So short ride na mahaba. Short ride na mahaba. Ang usapan namin ano lang eh, circle lang eh. Mabot kami ng MOA. Nako. At least nakita natin yung MOA, ang dami ng tao. So yung circle, dinudumog na rin. Yung MOA, sobrang dami na rin ng tao. Feeling ko dun sa Luneta, maraming tao rin yung kanina eh. Yung napagsapan lang tayo eh. Salamat pala dun sa mga nakilala natin ngayon sa MOA. Stig nyo guys. Dumog. Ginulat nyo ako. So hanggang dito na lang muna siguro. Ano Chris? Paalam na. So see you next vlog guys. Ito kami 7-Eleven. Peace. Ang sakit, pinupuligat ako. Unexpected kasi itong ride na to eh. Pag mag-ride kami, nag-take ako ng vitamins. bago yung araw na yun. Ang problema, di ako ready. Medyo samakit yung hita ako. Bahala na mamaya. Good luck.